Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Magandang hapon, magandang hapon. Magandang hapon. 355. Nila sa Sipocot, northbound. Sipocot, Anday Highway. 354. July 1, 26. Guys, nonton. Jadi sama saya kemana? Baut gunung, ada may baut doy. Bawa dari Uwan, tinggal Bagyo. Iya, kung kita pulang, kung balik to kay. Tinggal Bagyo. Ito to yung dagan. Bawa dari Uwan. Pag kuan mo na siya pag uli baon. Eh, mag-ayaw mo to siya sa kuwan. Patuloy ayaw ito mga makina. Tulog ito ka magdulog ka pingga ba? Buhay ito gawan.
alis. Pati ko ipan-pan sa natin. Ano? Kasi laki doon, kami rin na Lopez, tinaadvansin mo naman. Lagi mo lang may remittance. Ano mo na, may advance na kanina sa ako, yan na may paano na, may pera na dyan. Kunin nyo lang. Ngayon, may remittance na naman ako. Karo naman yan. Bagay mo. Sinta? Kaya sinta. Wala, di tayo makasasinta. Siguro masikip na meron. Pwede na. Oo. Masikip na meron pata. May pa-disik na tayo. Eh, yung pag-alis natin, hindi ba niremit? Hindi ba binigay natin ito, di ba? Diesel na sa publiko. Ano? Oo. Mura ng diesel. Ano na to? 6 mil ako nito? 6 mil na to? Mura na pati diesel ano? Oo. Sipocot. Pagbilaw na sa mga 6 mil. Ngayon, medyo mataas-taas. Mga 7 mil siguro yan. 8. Alps. Bagong garage sila oh. Ito yung Alps na discuss niya. Yan oh. Yan yung banner na pinalo niya. Yun yung banner na tamaan niya sa Alps. Yan oh. Yun yung na Facebook. Yan o, dito tumama ko. Sinigihan talaga itong lugar na ito eh. Oo. Oh, ito pa. Matagal lang yan. Dito yung inurong na yan dyan. Paano pangalan yan? Tako disgrasya sa inyo banda, no? Dito pala yung Alps na yan. Kala ko doon sa Sipocot. Dito pala managli. Kaya dyan mag-inspector na isa si ano? Si Asis. Asis. Kita-kita si Stevie. May Stevie dito eh. Umikot yan eh. Lumulas yata yan. Palusong. Yung Alps. Palusong yan. Kumaro yan o. Bahan tinamahan. Boy. suha. Pili. Mais. Suha. Wala, di marunong kumain ng mga Bisaya niyan. Pugon. Di ba? Di Sa marunong unsa kumain pa yan. katong yelo nga murag daghan og kuan? Pili. Pili. Kanang daghang buot mo. Parang maraming sura isa. Pupugon. Yun yun. Purpog manit. Yung pili. Masarap kayo pinapakuluan yung balat. Malato. Sinasawag sa bunga no. Oo. Pero di ko pa nakasubok yan sa pila. Ako rin, di ba ako
Subukan na. Kung makauwi. May nagbigay sa akin ng noon, sa Aero. Isang net. Siyempre, kinuha ko yung laman lang. Oo. Sabi sa akin daw, yung balik ang masarap na doon. Pag pinakpok mo na yan, nakabalot sa tila. Para hindi tatalsik. Sitting. 47 sitting. Nagkabuga, practice natin. Yung sir, nasa gitna na stool. Yung sir, pahinga man. Kita. Pero hindi kita yan, kaya maaga pa eh. No? Kita yan, pagkating gabi na, wala naman. Sakyan. Lupi. Northbound.
mismo dumating, ano sa amin ah. Nauna ka pa sa amin dumating ah. Bicol pa lang kami. Ha? Wala kle. Saan ka natulog kami? Saan ka natulog? Doon sa malaking bahay? Sa kasama mo? Dito na katira rin ko, Nay. Mabuti di ka binuho doon. Dinilo, Nay. Dinilo, ah. Ha? Nay. Hmm? Dinilo, dito na katira. Ginsa? Yung Nilo, nilapin niya. Buti di ka binuho doon, tol. Oo. Ay, labayan sa bus. Ikaw? Nag-drive pa ba siyang bangko ron? Wala. Ano na umalis doon? Retire na. Ha? Alas 7? Tagay kayo kami, no? Yung walang kininom nyo kami binigay. Wala kle. Nag-inom kayo kagabi. Not bad. Ano sila tapos? Alas 3? Ano sila tapos? Inom? Sa'yo rin inom? Nagdala ka manok? May dala ka manok? Ilang pinaso? Tingin? Dahil na, malakas ka talaga yung parasa. Nakadali kita magandang klase pa yung pinili mo ah. Yung kayo paras, ilan na dala mo? Ha? Ayaw? Ayaw? Ayaw yung kayo paras dala mo? Lupit mo talaga, nakabit-bit ka talaga doon ah. Wala na signal. Ah. Joel, nagkasakay siguro sa bahay, no? Eh, wala kayo iniwanan siguro sa bahan yun. Ha? Iniwan siguro sa bahan. Alam silang harap ng bahan yun, nilagyan niya. Ato. Problema yung mga gamit. So, dala-dala. Huli-huli. Sinadya yun. Naiwanan siya. Ano kaya nagatay na sa Japan nga pang Manila, no? Ito si Joel para matino ko man yung turo yan. Di mo suro na may diferensya. Di no? Tado sa mga sa lang. Asa na ba yung nagbiyay? Filtrang ko? Wala na. Kaya, ikaw Nel, wala. Islam, wala. Ito nagkikistorya sa dyan ni Tita, yung siya nga. Mga dyan lagi mo sa dyan kumunan. Kita kapila, nakanaw, kita bangan. Kasabot mo, hindi na sa dyan kuman. Puhunan na ba sa ipunan eh. Asa mo ipunan? May kwarta na pulan. Sige, lagi po lakaw. Kita sa malabot sa palengke. Yan ako nakalapot. Lagi na ni Tita. Imong forma o, dili man ang halatang wakay kwarta. Arelo mo, ang ganda-ganda. Yung relo sosial, kayo ba yung nililiwan doon? Ha? May relo sosial ah. Ija lagi to. Asa ba? Kay Jewel. Ano ba siya? Wala na naging ko. Ha?
Itom? Oo, mga nasa mga 5,000 bilhin yan, mga 4-5 siguro. Pare-pareho kang makmak mga nasa 6,000 man po kami. Pare-pareho sila dito. Makaingon dito ko nga Mr. Julie. Sa relo sa binigay ko naman. Ano ba? Ha? Relo sa binigay ko naman. Pag-graduate man kami dyan, senior high hanggang. Gawat ka ng relo sa oras. Ito aman dito, anak ko lang receive. Andar, para ba? Mura na pinula, 3-saving na yan. Magagatag din. Kaya dyan yun, natabi ko sa oras. Kaya ata diba? 3-saving ako pala. Tulong ko yun. Masya maktarong. Isik suroy. Tingnan ganin dito. Tinarong pa kanina. Medyo kaya message lang ko lang ano, medyo na ako. Malinis yun si Joel. Kaso nga lang, ang problema siya. Bao, niligo-ligo ka na. Okay na silis. Oh, wala ka nag-bihis. Wala ka nag-bihis ano no? Okay na silis. Sukan magabot. Bihis na, ligo yun. Ligo, pero ay, silis yun na. Flores. Hindi, dilabahan niya na yun. Ano sa ni Joel? Tama? Tudodo pa. Padumago rin mo, di mo dunga. Di mo hukaran, mukaon, ikaw mulakaw. Di mo sugoon, masuko. Walang lawak sa mga exercise. Oo, pag nitiya pa, pag nitiya, ginit pa. Tawagin ko na ang tiya, tiya. Sa Joel na niya, ikaw rin bahala na. Apo na lang, eh, pumuli na namin. Di balik, mabay ko lang kung apo nun doon, kaya si Joel, kaya kinabangan ng kaplan ako, masuko. Si Joel, di yung masuko. Ate, hindi ka nito magkabo. Pag si Tunono, tiyo, bahala ka na ni Joel, tiyo ha. Hindi pa po yung address, dakong bayo, may tao na, siya nasa niya. Tunono pa. Isti kayo. Hindi, wala mo trabaho rin. Wala si Joel turista. Pabalik-balik po yung Manila, may kwarta. Bagay, northbound.
Barangay, northbound. Isa star ano, di ba? Isa star. Manipis mo na yero na, no? Gusto yan. Ang biyahe dito, matutubuhan ng kuko. Ha? Ang biyahe dito sa kuwan, matutubuhan ng kuko. Oh, nasa ng kuko. Tuloy balik.
Yan yung nahulog dyan ano. Yan yung kinuha ano. Yung pala na yung Paul. Hindi na kasakay eh.
Kaya, ganda hapon. Pasay. Pasay. Check lang sir. Apo, sige po. Ayan. Hapon naman kayo. Opo. Saan po kayo galing? Sa ano lang, sa Liti. Ang layo. Opo. Telepon sir, salamat. Salamat sir. Security. Blacklist. Lubo vlogger. Blacklist pala yun. Kapwa vlogger. Vlog pala yun. Kapwa vlogger. Hey. Nakita niya na nito sa cellphone ko eh. Tawa yung dalawa daw. Yan ang kami cellphone ko na. Ah, Tawa yung dalawa sa kabila. oo. Ano ba? Kilala yan siguro. Oo. Kala niya ang ikaling ragay lang. Kaya kasi niya na, ito yung vlogger ah. Tawa yung dalawa daw. Marami kong mapalawan ng mga polis. Hindi Kaya sa ako. Juan, Para lang, para na. taga Masbate. Para Masbate, nga. sa Pasig. Sa Biliran, White PG. Meron din sa Baybay. Bago tingin, hindi ko mura. Dito tumingin man, huli na. Sana, Basta huli ko. sana lang.
nandiyan si Robo pa rin ba? Ha?
Pog sa tanay! Ay, pyramid. Saan yan? Parawis. First trip siguro. First trip. Seryosin kayo na, no? Nangiwi na naman sa pyramid. Matagal na talaga yan. Tagal na yan. Dumaan kami nila yung mga slip yan. Pwede di makuha. Ito na tayo yan. Bakit kaya niya pinuwi? Asa? Karan? Balik mo na, balik mo. Malarag tulay ah. Bugnaw. Kapilyada. Kapilyada. Tubaon. Tubaon. Bawa. Tubaon. Sabo, kapilyada. Gold ba? Gold ba naman ako ba? Oo, kapilyada. Kapilyada. Lain mo itong tubaon. Lain mo ito. Oo. Dili ba ito yung nakakuha to? Kay Bergit ako eh. Kay dili ba ito sa kuhan? Nagkawa yan. Ayun kay Bergit ako, isang orokpan. Oo.
unit na eh. Motor to 119. Ha? Buti daan eh, Eagle Lupit. Itiit na sa itiit na sa Igol. Yan nga hapon pero wala to. Manual. Grabe luwak eh. No? Di ba pipi kumakain na dati? Di ba? Trangko. Kaya bit. Ikaw marami yan. Dre Tagkawan Santa Camarines Norte Northbound.
Didila kita. Oh, mga lalaki dyan, namingi dyan. Ang babae, may siyara man dyan.